And now, it's time for SPG. As in, Super Pack the Nern Secret Files. Akmang isusubo ko na ito nang biglang dumating si inay. Sobra po akong nag-enjoy sa nangyari sa amin. July 5, Friday. Tanghaling tapat. Umalis sina inay at itay kasi papasok sila sa kani-kanilang trabaho. Samantalang ako ay busy sa paglalaba. Ang sabi ng inay, "Anak, mag-iingat ka dito ha. Pag nagutom ka, may iniwan akong pera sa tabi ng TV. Ibili mo ng pagkain mo ha. Kami ng itay mo ay papasok na." At sumagot naman ako na, "Opo, inay. Mag-iingat po kayo ha." At habang papalayo na sila inay at itay, ay agad kong kinuha ang cellphone ko para matawagan yung lalaking kinapupusuan ko. At ang sabi ko ay, "Mark, hello? Punta ka dito sa bahay. Samahan mo ko." At sumagot naman si Mark ng, "Sige, Francine." Pagkatapos kong tawagan si Mark, ay dali-dali kong tinapos ang paglalaba at para makapag-ayos na rin. Habang ako ay nagbibihis, ay may kumatok sa pinto ng aming bahay. Ang lukso ng puso ko ay mabilis na mabilis. Parang ako'y kinakabahan. Pagbukas ko ng pinto, ay nakita ko ang napakakisig na mukha at sobrang guwapo ng aking labidabs na si Mark. "Halika, tuloy ka. Umupo kayo, pagtitimpla muna kita ng may inom mo ha," sabi ko kay Mark. "Sige, salamat Francine," sagot niya sa akin. Pasado 6:00 na ng gabi, pumunta ako sa kabilang kwarto para gumawa ng mga bagay-bagay at tinawag ko ang pangalan ni Mark. "Mark! Mark! Halika nga! Samahan mo muna ako dito." At pinuntahan niya ako doon sa kwartong yun. "Ano ba yun? Anong gagawin ko?" tanong ni Mark. At sumagot naman ako ng, "Kunin mo yun oh. Kunin mo yun agad." Itinuro ng labi ko ang nasa sulok ng kwarto. At dagdag ko pa ang, "Hubarin mo yang sa baba." At tanong siya ng, "Ha? Bakit?" At sumagot naman ako ng, "Basta, huwag ka ng madaming satsat." At sumagot naman siya ng, Oo, sige." Pero hindi ko na mapigilan ang sarili ko. At ang sabi ko ay, "Patingin ako." At sumagot naman siya ng, "Bakit?" Sabi ko, "Ay, wag na madaming dada. Hihiwain ko yan."
Hinimas ko ito ng hinimas. Pataas, pababa. Pataas, pababa. Paikot-ikot. Hanggang sa tumigas na ito. Hinila-hilay ko ito para humaba. At akmang isusubo ko na lang ito nang biglang dumating ang inay. At hindi maipinta ang pagmumuka ni inay sa kanyang nakita. At ang sabi ng nanay ko ay, Diyos ko, anak Francine, hindi ako makapaniwalang magagawa mo yan. Ay, ang galing mo nang gumawa ng tinapay. Masarap ba yan? Patikim nga. At dyan nagtatapos ang aking kwento. Akala nyo kung ano na, no? Well, marunong na akong gumawa ng iba't ibang klaseng tinapay. Gusto mo? Tikman mo pa ang monay ko eh. Muli, ako si Francine. At ito ang aking SPG. As in, Super Pack and Earn Secret Files.